Ayan, good evening. Ako ay pauwi na. And again, naka-video tayo. Try natin na maayos to. So we'll have our ticket. Ingat din. Shut ng card. So syempre yung ticket kailangan ma-check kung tama, di ba? So, ayan. So pag umuwi na ako, it's ngayon sa aking relo, it's already 8:22 sa cellphone ko. It's 8:22 and we are now going home. Nag-out ako 8:08. Syempre nagbibihis pa kasi ako, change costume. Ayoko naman ipang-uwi yung blouse ko. And but of course the pants. Kung ano yung pinauwi ko na pa, pinampasok ko, yun na rin yung pang-uwi ko. Hindi na tayo magpapalit. Okay? So, ayan. Same route yung dadaanan natin. Sa Southland tayo dadaan. And ano naman? Pag ganitong time, wala na masyadong mga sasakyan. So, ayan. May mga ilan nilang naglalakad. May mga tao. So, stop tayo. Yung mga nag-overtake sa akin kanina, naabutan natin. Well, usually don't do overtake. Ayan. Masyado. Hindi naman tayo nagmamadali. So, nagko-cross na, nag-change ang line tong isang van. So, ayan. There are some part na kahit gabi na maliwanag, like here sa Alabang sa Pote Road na kalsada, maliwanag. Pero mamaya, pagdating natin dun sa Southland, talagang may area dun na madilim. Para makita natin yung konti yung kalsada. And it's really good pa rin to wear mask para hindi tayo makasanghap ng pollution masyado. Yun yung kulang ko. Hindi ko nasuot yung aking salamin. Maybe I'll stop there later sa safe na place. Mamadali, you know? Kasi for tonight, Thursday kasi yung aming fellowship ng mga taga SM Depth Store, South Mall, mga Christian ano. So I'll stop muna for a while dito sa ano to wear my shades. Night shades. So I'm getting it. So this one is color ano. Pang night ma ano siya, night glare. Yung madilaw para yung makakasalubong natin eh hindi masyado yung nakakasilaw ang dating. Again, this is not art eh, but this is a protection for the eyes. Especially halikabok, you know, nakakapuwing. Tapos sa mga sometimes na yung mga flying, yung mga mosquitoes, iba may mga madadaanan kang grupo. So maganda na rin na nakamasa. I have experienced that before. So ito na yung portion na madilim sa Southland. Yung papasok. Really madilim. You cannot see me. Unless matamaan ako ng ilaw. So as I was saying, it's very important din na yan, nakamask. Kahit nakamotor. And naka-close yan. Dahil I recall eh, no, when I was a little kid pa, di ba naglalaro sa kalsada, yung naglakad kami mga lamok sa ibabaw ng ulo mo.
And sometimes talaga, meron siyang group of lamok kahit hindi sa uli. So when you're running, tapos nakakaka, magulat ka parang may naswallow ka na pala. You have swallowed so plenty of mosquitoes there sa bibig mo. And isa yun sa lesson na talagang bawal ang nganga. Diba? Sara-sara din ang bibig pag may time. So yung mga nakakatawang experience ng life. And here we go na sa part ng Southland. Ayan. So there was ano, walang sticker yung nasa harap ko. So syempre pag walang sticker cannot be accepted here. So ako, I have a red sticker, non-resident sticker in a motorcycle. And it so happened na sakto lang yung pagkakakuha ko noon eh, kami namin mag-asawa. And nag-close sila, BF homeowners, suddenly did not accept na. Supposedly sometimes it ran kahit hanggang April they accept eh, pero because of the nagkaroon ng lockdown, they did not push na. Kung sino na rin yung mga nakakuha, yun na lang. Pero dumating din sa time na during the lockdown period, no non-residents can enter sa BF homes. Yeah, talagang purely for SMBF homeowners lang talaga siya. So nag-resume lang naman sila, I think June na nga or mag-July na. So time came talaga na ang access ng road ko from Parañaque to Las Peñas was the CAA doon sa Casimiro ang daan. And imagine, kapag dumaan lang ako ng Southland dito sa BF, it's only 15 minutes or 20 minutes, no? Pero and that is equivalent to 7 kilometers. Whereas kapag dumaan ka sa CAA, talagang grabe. It's about 9 kilometers na biyahe. So 2 kilometers din yung nadadagdag. So very tiring. Misa nga papasok pa lang kahit umaga, pagod na eh. Pagod na yung braso mo, yung kamay mo, yung mga daliri mo when pressing the brakes din eh. So motorcycle ko is automatic. So less yung press, wala akong pinipress for clutch. So rest na rest naman, and even the paa talaga nakaapak lang eh, no? Ready na lang pag magbe-brake, ready na ibaba to support my sarili. So ito rin yung portion ng BF na madilim. So liliwanag na lang siya pagdating sa mga poste na may ilaw like this. Ayan, may liwanag, di ba? So yan. So speaking of yung pagbababa ng paa, I just only have pa lang naman, praise God, and I hope no, wala na masusundan, no, na accident. Self-inflicted accident? Inflicted ba ang term doon? So, ano lang siya? Sort of, hindi nakisama yung aking katawan. I mean, there was a tricycle in front of me. My speed was around, I don't think na may 40. Probably 20 to 30 lang yung speed ko noon by that time. Pero the tricycle in front of me, kasi di ba mga tricycle naman wala namang left and right yan eh. So I assume na didiretso siya. So ako ay nasa bandang kaliwa. Hindi ko masabi, pero pag re-reviewin ko ngayon na kinakwento ko, siguro I was about to do an overtake. Pero to my surprise, bigla siyang huminto. And I cannot do overtake because kung umaandar siya, okay lang. Eh, bigla siyang nag-stop. So, hindi ako makakabuelo. So, nag-brake din ako. Pero, what surprised me most na nangyari is that nung nag-brake siya, I was caught unaware. Nag-brake din ako, ang tendency, di ba? Mag-brake din. At din pag-brake ko, hindi nakisama yung pa ako. Walang body rhythm. Umikot ako kasi nakastop yung portion ko eh. Para mabilis. Anyway, so yon. So here in Aguirre, El Grande, and Aguirre, dito sa may malapit sa Mercury. Doon ako biglang pag-brake ko, hindi ako nakababa yung pa ako. Nakaangat pa doon sa step knob. Diba? Hindi ako doon sa talagang apakan. Kasi parang I was relaxing din papasok. Oh my God!
So, biglang bumagsak yung motor pa kanan. So, syempre, nagmamadali, adrenaline rush, ayaw mapahiya. Eh, naramdaman ko na yung pain, sobrang pain. Yung naramdaman ko, it's so painful talaga, yung paa, yung right knee, yung right ankle ko. So, naitayo ko siya. Tapos, na-notice ko yung pantalon ko, may hole sa right side. Nabutas siya. Ibig sabihin, nagasgas eh. Talagang gasgas siya. Siguro, ano, singliit ng singko, bagong singko. So, medyo malaki na rin yun. So, sabi ko, sakit. Tapos yung socks ko, I was wearing socks that time eh. Tapos yung, buti na lang din yung rubber shoes ko, is talagang covered din naman yung buong paa ko. Kasi if not, may sugat din yun bukod sa tuhod ko. So yun. Pagdating ko sa medyo, syempre, walang mga sasakyan match bukod sa kasalubong, bukod kay tricycle na nagulat din siya sa nangyari. Pinagmasdan niya nga lang talaga ako eh. He wasn't able na to help kasi ang bilis ko rin namang tumayo. Syempre, nakakahiya eh. Mag-linger pa ba ako na natumba ako pagkalat ko pa ba sa mundo? Of course not. So, pagtayo ko yun, so nung medyo naka-under na ako, medyo malayo na ako, gumilid ako. Doon ko, I was experiencing so much pain, pero nung paggilid ko, pag, syempre, magtatayo ka na ulit, diba? Paggilid mo, pag-break mo, hindi ko na siya ma-i-apak. Syempre, may i-apak ko, I have no choice, pero yung pain, nag-times 3 yung pain na nararamdaman ko when I was moving pa, when I was driving, pero no, when I stopped kasi ayusin ko yung socks and yung shoes kasi nakatanggal pala siya sa paa ko. Kumbaga, para naka-sleeper mode siya dahil kumusa siyang gano'n na natanggal. So, grabe yung pain. And that day, yung parking pa talaga sa SM employees, talaga na usual parking na sa West Drive, is puno. So, pagdating ko sa SM, doon pa ako nag-park sa napakalayo sa West Tower, sa tower. And it really made me cry. Deep inside, I was crying. Kasi, ang painful talaga niya. Wala naman akong choice din. But then, kailangan kong pumasok. Kasi, prepared din yung mind ko to go to work, eh, no? So, napakadaming sacrifices. Pero sabi ko nga, eh, if I have no responsibility, much responsibility on my shoulders. Right there and then, natumba ako, I could have decided to go home. Pero, the time, closing kasi ako nun eh, and yung oras namin is talagang pang Pasko. May kasama naman akong closing nun. That was last year eh. Pero, it's not me talaga na yung mag-absent ka for, because of things na I believe naman. I can manage naman. Pero, pag-in ko, ang sakit niya. Tapos, nakaka-stand ako, nakakalakad ako, pero so mabagal. Pero pagdating niya, after 2 hours, grabe. Ang paa ko is sobrang violet. Sobrang magana siya. At hindi ko na talaga siya mailakad. So, I went to clinic. I was no plan sana of showing kasi una hindi naman siya contagious, 'di ba? It's a pain na ako lang naman, wala namang ibang magsasuffer, pero dahil hindi na ako makalakad, so I went to clinic and showed them and they advised me din talaga na to go home na lang kasi I cannot function well. Eh, you know, even though I'm a manager, since a selling manager talaga, and that time is a Christmas time, holiday season, I really have to spend the standing sa selling area kasi you have to sell. Hindi naman pwedeng magstay inside the stockroom lang for unknown reason. So yun, so I was advised to go home, so I waited for my husband. I called him na punta siya ng SM South Mall, bring niya yung isang extra helmet and mag-commute siya because he has to pick me up and ganun. Yeah. I went almost beating the red light. Pero I did not. It's one pa when I went left. Anyway, nandito na ako sa Valley 1. So much of my kwento, I don't know what time na. I haven't
peak pa yet sa time ng pag-uwi. Pero anyway, so yun yung story. So kailangan talaga mind, yung mind mo, yung body mo alert. Kaya di ba, when we always pray pag-uwi na give me alert hand, feet, di ba, mind sa pag quick decision talaga minsan. So I thank God in that situation na yun lang yung nangyari sa akin. Hindi lumubok ang ulo ko, got minor scratches sa paa. Tapos yun, parang kinabukasan I was absent. One day lang naman, talagang ano kasi siya, and then I have to put cold compress to that. And by God's grace, I was able na makapasok day after na nag-absent ako. So, I hope so na hindi na madagdagan yung accident na yun kasi it's very, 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 ano rin naman, takot. So, I'm home na. And the time is, so the video is 16 minutes and 8:37, 22:37. So, ganun katagal siya. So, thank you and I hope na you enjoyed my kwento sa biyaheng ito. Yeah. So, that's all and goodbye and God bless.